Sup mga kasiners? Hello, hello, hello. Sup. Mic test, mic test. Um, ayun. So, wala na ulit intro. Pero medyo mainit. Sensya na. Um, so, diretso tayo sa topic. Ang topic ngayon na gusto ko sana iwan sa inyo guys is intake. No, pagtanggap. No. Hindi man kailangan isa puso. Natanggap lang natin mga narinig natin, mga nakikita natin. No? Hindi man kailangan isa puso. So, intake. Pag-digest. So, share ko sa inyo guys, no, mga kasiners. Start. Start. Ah, Um, ang dami ko na nakain na food, no. Mga iba-ibang klaseng pagkain, mga iba-ibang klaseng palabas, no, nakita ko na rin, no, marami. Marami na ako napakinggang mga kanta, iba-ibang genre, no. Ang dami ko na rin mga lalarong laro, no. Board games, okay, internet, stuff, no. Ang dami na din ako nakahali halubiro ng mga tao. No? Iba-iba yung isip, iba-iba rin yung pagkatao nila. No? At marami din ako mga bagay na naisip. So, pag-usapan natin is intake, no? Pagtanggap. O yung na-experience natin yung mga bagay-bagay na to na hindi naman lahat inherently no kaloob-loobang masama. Hindi naman siya inherently masama, no, evil. May iba na masama talaga kahit balik-balik mo masama pa rin talaga siya, no. Walang time na hindi siya masama like prostitution, no? Pagbebenta ng katawan. Wala talaga. So, walang makakapagsabi na ang mga bagay-bagay, no? Green group nila, yung mga bagay-bagay na yan, masama. No? Unless lahat yon, no, kasama sa group na yun, puro masama talaga, no? Pero, bawat isa dapat, no, ina-assess, no, ina-analyze individually, no, iniisa-isa siya dapat. Sinusuri dapat sila isa-isa, no? So yung pag-group ng mga bagay, no, pagle-label ng mga bagay-bagay, masama siyang hindi siya katulong-tulong, no? Kahit na gusto natin pasimplihin yung mga bagay. Kasi hindi naman hindi naman kasi siya simple talaga in the first place, no? So, look, no. Ang dami ko ng mga movies na napanood. May iba doon explicit, no? May mga bastos na scenes, no? May iba, may mga curses, mga violence. Ano ba yung in Filipino yung violence? Yung away-away, no? Napatayan. Yung iba, basta masama, no? May mga masamang laman yung palabas. So, sasabihin ba natin itong mga movies na to, masama? Ipapaskill ba natin, ito, masama to, no? Masama to. Itong movie na to, masama to. Gawa tayo ng ano, tingnan natin sa isang way, no? Ibang perspective. Meron tayong vegetable, no? Cabbage. Pag meron tayong cabbage, kakainin ba natin agad to lahat? Ganon. Diba? Hindi ba dapat, um, pag may mga worms, no? O kaya pag, no, na umikot-ikot na sa daan na madumi, siguro naman, no, hindi kakainin. O kaya, kung pwede naman, tanggalin yung mga spoiled, yung mga sira na, linisin at lutuin, no? Bago kainin, diba? Pwede naman ganun. So, ganun din yung movie. Kahit ano pang movie yan, kung marami yung promote, no, tinuturo ng mga dapat pahalagang bagay na masama, dapat ba natin basta-basta tanggapin? Dapat ba natin isabuhay agad? Hindi naman, 'di ba? So pag nakita natin, oh, 'di ba? Okay lang, nakita lang natin. Wag lang natin siyempre ulit-ulitin, no? Pero hindi natin kailangan makita,
tanggapin at isabuhay na agad, isapuso agad. Di naman, di ba? So may mga story ako napanood na maganda naman yung storya. Maganda naman yung mga ano ba, cinematography nila. No? Cinematography yan nila. Yung mga kanta sa movies, yung soundtrack nila. Siyempre, pag nakaka-enjoy, nakaka-enjoy. No? So, yung iba, ibang parte ng story, nakita ko at narinig, kung may masama man, siyempre, hindi ko sila kukunin, no? Hindi ko sila tatanggapin na, maganda yan. Siyempre, hindi naman, no? Hindi naman. Ganon din sa kanta. No? Sa dami-dami ko narinig na kanta, hindi naman lahat pag narinig natin, susundan natin, di ba? Alam naman natin, no? Siyempre, pag naturuan tayo, nabigyan tayo ng kaalaman, alam natin na hindi dapat sundan yung mga iba-ibang bagay na masama, siyempre naman, 'di ba? Pero, wag natin ulit-ulitin. Alam naman natin na masama, no? So, ba't natin uulit-ulitin? Pakinggan. Yung masamang pinapahalaga ng mga kanta or kung ano man yun, hahayaan natin sila makaapekto sa atin. Kasi paulit-ulit natin pinapakinggan eh. Siyempre, hindi maganda. Kung tayo nga sa Diyos, no? Lagi tayo nakikinig, no? Gustong-gusto natin marinig ang Diyos. Matutunan, mapaalalahanan yung kanyang mga values o mga pinapahalagang mabuting bagay na ginagawa din natin sa ibang area ng buhay natin, no? Ba't natin sasama yung mga masamang bagay? Siyempre, kung ina-uphold natin, no, gusto natin maalala yung mga dapat, yung mga magandang bagay, no? Huwag natin ihalo yung mga hindi magandang bagay, no, na kukuha natin. Na dapat, kung doon tayo sa maganda, gusto natin maganda, no? Magandang tinuturo. Na siyempre iniulit-ulit natin, huwag naman natin ulit-ulitin yung mga bagay na hindi maganda, no? Papakinggan natin pa ulit. Ganun lang naman. So, ang dami ko na rin nalarong bagay, no? Gusto ko yung competition, no? Yung pagalingan, okay yun. Enjoy lang. Inaka-stimulate ng utak, no? Napap Nabibigyan ka ng puzzles, no? Challenges. Okay yun, okay lang. Pero dapat ko ba isama, no? Dapat ko ba enjoyin yung mga masamang bagay katulad ng violence and stuff, no? Kaya pag-cheat, pagsisinungaling. Siyempre hindi. Yung laro, okay lang. Hindi mo kailangan i-label yung laro as masama. Yung title masama, masama yan. Ito yung game, masama yan. Lahat yan. Lahat ng aspect ng game, lahat yan, masama. Hindi naman eh. Pwede naman enjoyin yung mga bagay, no? Lalo na pag may papasalamat sa Diyos. At yung mga bagay na kasama niya, no? Okay lang, ignore natin. Kung may masama man niyang tinuturo, edi, no, pabayaan. 'Di ba? So, time first muna. Um, 8 minutes na pala, no? Magna 9 minutes na. Nakaka-isang page pa lang ako eh. Last page na to actually. Ilan? Time first ulit. Sensya na. May dumaan ata. Hello. So, okay. Let's continue. So, mahaba ulit to. Kung may tenga, sana makinig tayo. Um, so lahat to ay personal experience, no? Kanya-kanya tong pinagdadaanan. Hindi natin pwede basta-basta sabihin sa lahat, no? Masama yan, huwag niyong pakinggan yan, huwag niyo itong tignan, huwag niyong basahin yan, hindi, hindi, hindi siya ganun ka-okay, no? Wala ba tayong tiwala sa Diyos na protektahan sila, no? Na wala bang kapangyarihan ng Diyos, no? Protektahan tayo, bawat isa sa atin. Wala ba tayong tiwala sa mga tao na hinahatulan natin sila, no? Na parang
mahina, hindi kaya gustuhin ang bagay na maganda. No? Hindi nila kaya gustuhin yung mga mabuting bagay. No? Kasi yung pagle-label na yan, hindi naman yan, no? Hindi naman siya lagi nakakatulong talaga. Kasi nawawala yung pag-discern, no? Yung pagtutuklas ng tao personally. Eh meron naman silang helper, diba? Ang Diyos. No? So wag tayo manghatol ng mga tao na as if naman di nila kaya o di sila bibigay ng kakayanan. No? Ito na yung gist ng buong lesson or yung bagay na magandang alalahanin. Pag nasa atin yung katotohanan, yung truth, nagre-rejoice tayo. Hindi yung shampoo. No? Nagre-rejoice tayo, nag-enjoy tayo, kinakatuwa natin yung katotohanan. Kahit saan pa nanggaling yan, kahit kanino pa nanggaling yan, no? Pag narinig natin at nakita natin, yan ay truth. Praise God. No? Ang nag-iisang importanteng label lang is, galing ba sa Diyos o hindi galing sa Diyos? Ang problema sa mga tao kasi, no? Galing sa Diyos, check. Galing yan sa tao na hindi ko gusto. Ayan, hindi ko papakinggan yan. Mali yan, mali yan. Lalalalala. O kaya, galing sa Diyos. Pero galing sa religion na to na hindi ako naniniwala, no? Mali yan, mali yan. To. So, nagiging limited tayo, no? Ah, kumukonti ang panggagalingan, no? Ng truth, no? Para tayong nalulunod, na choosy. Gusto natin yung life vest ba yun? O yung gano'n na pantulong. Yung, yung bilog, salbabida pa tawag doon. Gusto natin design ay kulay pink na may stripes, no? Tapos sinundan tayo ng mga tao na nagsiswimming na may oxygen tank. Hindi, ayoko, huwag kang patulong sa akin. Huwag mo ako tulungan. Ayaw kang patulong sa'yo. Gusto ko yung salbabida na kulay pink na may stripes, no? Limited. Tapos may barko na pinadala na mayroong mga motor. Hindi, ayoko, hindi kita gusto. Masama ka, no? Gusto ko galing sa pink na salbabida. Yung ganon, na may stripes. So, pag wala sa atin katotohanan, no? Magiging limited tayo. Ah, So, in a way, bias dahil lang sa labels. Na ang dami-daming ginagawang label, no? Ang dami-daming ah, tawag sa mga tao, sa mga pinanggagalingan ng mga bagay-bagay. Na importante lang naman is, ito ba'y totoo o hindi? Yun lang naman, galing ba sa Diyos o hindi? Yun lang yung dapat ating alalahanin. So, basahin ko yung notes. So, kung nasa iyo yung totoo, matutuwa ka pag narinig mo yun. Kahit sino pa yan, kahit saan pa siya nanggaling. No? Ang dami ko nang nasa sit-in sa mga iba-ibang lugar na nagtuturo. Or hindi pa ganun kadami, pero marami-rami na rin siguro. No? Alam mo tama sinasabi ng speaker kapag tama yung sinasabi. No? Kapag nasa totoo yung sinasabi. No? Wala yan sa labels na yan. Ah, Etong palabas na yan, masama yan. Na huwag mong panoodin yan. Etong kantang yan, etong genre na yan, masama yan. Puro kademonyohan yan. No? Wala yan eh. Isa-isahin natin yan. Kasi hindi ganun, hindi siya simple. Yun lang. Yun yung gist. So, paano natin nakapag-rejoice sa truth, no? Kung dahil sa labels, dahil sa mga iba-ibang tao o religion, pag narinig natin, yung truth, narinig natin pero galing sa kanila, ayoko. Asa yung pag-rejoice sa truth, no? So, ito, last two paragraphs. Uh, 14 minutes. Oh my gosh. Init. Whew, sorry. Sorry guys, sorry. Um, so, moving on. Yun yung, I guess, yung gusto kong iwan. Yun yung gist. Oh.
bagay na pinalinaw sa akin na I hope malinaw din sa inyo guys, no, mga kasiners. Kaya maging discerning, no? Tuklasin, no? Andiyan naman yung Diyos para i-guide tayo. Kahit sino pa yan, yung mga tao na yan, o mga palabas na yan, may helper tayo. So, ang dami ko na nakausap ng mga tao. Iba-iba yung isip, no? Baka kulang pa nga, pero sana marami. Dumami pa. Meron silang mga pinapahalagang masamang bagay. Kailangan ko ba umoo, no? Kailangan ko umagree, sumunod sa kanila, sa pinapaniwalaan nila, sa sinasabi na sa ginagawa nila, no? Hindi naman eh. Hindi ko naman kailangan sundan eh. Pero kailangan ko ba sila itulak palayo? Dahil masama yung isip nila at yung sinasabi nila. Kailangan ko ba silang matahin, no? Maliitin. Kailangan ko bang ayawan sila kausapin at makasama? Siyempre hindi din, no? Ano 'to, eh, human condition, no? Pinagdadana pinagdadanasan na pinagdaanan din natin ito. Pinagdadana pinagdadaasan. Pinag ito yung mga bagay na ating napagdadaanan. Tayo din eh. No, doesn't mean na masama tayo, no? Pinanggalingan din natin 'yun eh. Alam din naman natin 'yun, 'di ba? Kumbaga nung bata tayo, di rin tayo gano'n ka okay, no? Ah, Nag-give up ba sa atin yung Diyos? No? Sabi ba niya, i-banish na natin yan. Wala na yan. Tanggalin na natin yan. Hindi ko na yan ipapansinin. Hindi naman eh. Hindi naman ganun yung Diyos sa atin. So kung ibang tao, ganyan, hinahayaan nila, no? Ibang tao, nag-give up sa ibang tao. Sila yun. Basta tayo, role model natin, yung Diyos na hindi, na mataas, no? Mataas yung kanyang tiyaga at ganun siya magpatawad, no? Tayo din naman, mga ka-sinners, diba? Ganun din tayo. Nakalimutan na ba natin na masama tayo dati? Diba? Siyempre, pag naintindihan nila, no, pag pinaintindi sa kanila yung Diyos, yung mga ginagawa nila masama, at yung mga dapat na gawin na maganda, magbabago yan. So, no. Wait lang, wait lang. Sorry, may duman ulit. Sorry, guys. Um, so, saan na ba tayo? So, yung mga tao na to, no, hindi naman natin sila kailangan gayahin. Hindi natin kailangan pumayag o mag-agree sa mga ginagawa nilang hindi maganda. At the same time, hindi natin kailangan itulak sila palayo. No? Hindi kailangan. Sa dami-dami ko nakausap na tao, hindi kailangan. Hindi kailangan. Kasi minsan, di natin alam yung ginagawa natin eh. Ganun talaga. Kaya nga sabi ni Christ eh, Father, please forgive them, for they do not know what they do. No? At some point, no, dati, ganun din tayo. Di natin alam kung ano pinagagawa natin. And thank God, may alam na tayo. Tama ba? Kailangan ba natin ipilit ang pagbabago, no? Kailangan ba natin pilitin sila na magbago? Kailangan ba? No. Ang Diyos nagbigay ng free will, no? Ating freedom, kalayaan gumawa ng kahit anong gusto natin. Lahat tayo meron. Yung Diyos, hindi tayo pinilit maniwala, no? Hindi tayo pinilit na mahalin siya. Bakit tayo mamimilit ng tao? 'Di ba? Huwag ganun. Huwag ganun mga ka-sinners, no? Kasi paano tayo magiging sincere, serious sa pag-serve, no? Sa pagmamahal ng Diyos at ng mga tao. Kung napilitan lang. Ah, um, Paano tayo magiging mabuti, no? Seryosong mabuti kung takot lang tayo sa mga
parusa dahil na manggagaling sa paggawa ng masama, no? Paano tayo magiging seryoso at totoong nagmamahal? Kung napilitan lang tayo, siyempre, no, may free will eh. Choice natin na sumunod. Choice din nila na hindi. Diba? Huwag natin ipilit. No? Di tayo pinilit ng Diyos eh. Ako, ako yun. Ako din naman. I testify na hindi ako pinilit. So, I believe. Naniwala ako. Nakinig ako. Ito, last na to. Last paragraph, no? 20 minutes. Oh my goodness. So, ang dami ko na naisip ng mga bagay. Maraming masama, maraming mabuti, no? Ang tanong, ano ba ang mahal natin gawin? No? Ano bang mahal natin? Ano bang gusto natin? No? Ginugusto natin. Ano ba yung ikinakasaya natin? No? Kaya nga sabi, mag-focus sa ano ang importante o ano yung maganda. Kasi hindi lahat ng ginagawa natin may benepisyo. Pwede natin gawin lahat at kung ano-ano man yan. Pero hindi lahat nakakatulong sa atin, lalo na sa spirit natin. Um, so, ah, siguro stop ko muna to. Yeah, stop ko muna. Um, okay. Let's be discerning now. Tuklasin natin. Ilagay natin yung sarili sa pagiging estudyante, no? Pagiging bata. Laging gusto matuto. Kasi kung alam na natin lahat, no? Kung may labels tayo, nakarelate tayo sa labels, limited ating pag-iisip. Wala na, hanggang doon lang tayo. So laging matuto, no? Kunin natin yung mga bagay-bagay na, no? Experience natin sila. No? Pakinggan natin, tignan natin sila separately, individually. Isa-isahin natin, no? Sa bawat pangyayari at bawat na mga nangyayari, no? Mga bawat bagay na yan, isa-isahin natin. Kasi hindi siya simple. So, God bless guys. Yun muna.